Ayan guys, isa ito sa mga trabaho dito sa South Korea, yung mga factory worker na. Kami gawa ng box. Yan. Paano kumita ng 100k? Isang araw. Isang araw mo 3.5. Isang araw, 3.5. Luwa-luwa. Tigas ng karton. Parang plywood. Sakit sa kamay. Tigas din kamay mo ito mamay. Yan, ito na yung finished products ng ginagawa namin kanina. Itinatahi namin. Ang laki, grabe. Kasi ang dyan, 6 na tao. Hindi lang 6. Yan, yung kamada. Grabe, tigas ng karton. Parang plywood. Ayan po yung pagtali niyan. Yung manual na pagtali. Kasi hindi naman na kaya sa automatic na bending. Sa sobrang laki niyan. Ayan. Ayan po. Lalagyan namin ng maliliit na pa dyan para pag tinali hindi masisira. Ayan, pati sa baba Girl, paluwag konti. lalagyan. Asan na papel? Record. Ayun. Napigay. Ayan. Ito yung steady lang dito. Ayan, steady lang dyan. Tapos ito yung pag pinihit yan nahihigpit siya. Ayan. Game. Okay, game. Ayan. Dito. Ayan, nagbabanat siya guys. Tapos pag banat na saka lalagyan ng clip para hindi siya matanggal. Delikado. Ayan, paglagay ng clip. Pwede ribo. Ayan, tsaka pipihitin ng pangigpit ng clamp. Ayan, okay na. Ayan, okay na. Ayan, ito guys yung pag-set ng automatic. Ito yung yan, nalge. Sa Korean nalge. Ito yung pakpak na pang takip. Yung takip yan. Ayan, yung sukat. Susukatin lang kung ilan yung sukat ng pakpak. Tapos ito, yung ko. Ang sa Korean is ko. Yung yan, yung taas ng karton box. Susukatin mo rin yan para Tapos yung tama nung bala. Yung pang tama ng talim. Yung bala niya.
yung tahi. Yan. Yan lang. Tapos, automatic naman to yung total. Halimbawa, 10 na yung lumabas, automatic siya itutulak dun. Ayan, ganyan lang. Pag naset na yan, automatic na yan dito. Ayan. Ito na po yung ano niya. Automatic stitcher na pang tayo. Yan, ito naman yung pantay na automatic. Ang tawag dito yung automatic stitcher. po yung automatic bending, yung pagbe-bend niya. Yung kanina ginawa namin na ano yung manual, mano-mano. Ito automatic siya.